Good evening mga friends. Nandito ako ngayon sa bayan ng Manawag. Mayroon tayong panibagong vlog. Papakita ko yung kanilang silaw-silaw. Pero bago ko ipakita ay mag-intro muna tayo. Welcome to my channel. Gaya ng nasabi ko, tayo ay nandito sa bayan ng Manawag. Dito po yan sa lalawigan ng Pangasinan. Pakita ko sa inyo ang kanilang version ng silaw-silaw o pailaw. Una natin pupuntahan ay ang kanilang kilalang simbahan. O ayan, kita nyo, maraming mga pailaw din. Napakaliwanag. Maganda magsimba dito, lalo na kapag simbang gabi. Dalhin ninyo ang inyong buong pamilya upang manalangin dito sa nasabing simbahan. Pagkatapos ko ipakita sa inyo ang kanilang simbahan, pangalawa nating pupuntahan ang kanilang plaza. Tara, pasok tayo sa loob nitong plaza. Welcome to Silaw-Silaw Ed Manawag 2023. Merry Christmas, Pangasinan! Tara, maglibot-libot tayo. Enjoy watching na lang po. O ayan, shout out daw. Naipakita ko na sa inyo ang kanilang plaza. Tara, labas na tayo. Pupuntahan natin ang iba pang mga silaw-silaw o mga pailaw nila. Teka, mag-selfie muna ako dito para may remembrance. Hello! Pangatlong pupuntahan natin ay ito. Yan pa yung mga ibang silaw-silaw o pailaw nila dito sa nasabing bayan. Meron pa mga kabayo. O, pwede po kayo sumakay dyan. Enjoy pa kayo sa panonood mga friends. Merry Christmas! O mga friends, ito naman ang kanilang pinagmamalaking Christmas tree. Mapapawaw ka talaga sa ganda ng pagkaayos.
Ramdam na talaga ang Pasko dito sa Manawag. Ito naman ang pang-apat na pupuntahan natin. Ito may mga peryahan din. Maliban sa peryahan, meron din mga kainan. Siyempre, hindi mawawala ang mga to tuwing Kapaskuhan. Oh, ayan. Thumbs up daw. Oh, ayan. Sina Madam. Shout out po kayo dyan. Ito naman yung panlima at huling pupuntahan natin. Ang kanilang town hall. Ang ganda din ng mga pampaskong palamuti na nandito. Habang tayo ay naglalakad, ay binabati ko kayo ng maligayang Pasko! Hu hu hu! Merry Christmas! Manawag! O ano na mga friends, bali hanggang dito na lang ako. Ako ay magpapaalam na. Pero bago ako tuluyang magpaalam, ay huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Okay? Kita-kits ulit tayo next time. Paalam na. Merry Christmas, mga friends. God bless po.